So we are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. And for today's video mga buddy, pupunta kami ng Dibu and Dibu ni Camille mga buddy. So kasama ko siya sa church mga buddy, anak siya ni Pastor Alex. So yun mga buddy, pupunta kami sa Lucky Real Hall mga buddy. Bibidyohan ko yung Lucky Real Hall mga buddy. So function hall po siya mga buddy. So yun mga buddy, and I hope you enjoy this vlog. And yun, baka naman gusto nyo mag-subscribe. And let's go! So yun mga buddy, pupunta na tayo doon mga buddy. Yeah. Yan, let's go. Yeah. So mga badi. Badi. So yun mga buddy, at nandito na tayo sa Lucky Real Hall mga buddy. Dari may nakakiter mga buddy, and then dili pa may po di pa sudlon kay siguro entrance, kailangan mag entrance yung mga buddy. Yun, at kapakita ko sa inyo yung Lucky Real Hall mga buddy. So let's go. So yun mga buddy, relax lang ta. Wala ko sa inyo na. What's up, man? So relax lang na, kaya wala pa nagsugod ang event mga buddy. Di pa ako ka-video sa sulod mga buddy. And then yun na mga buddy, we will wait. So mga buddy, daming tao mga buddy oh. Escarlon. Daming tao mga buddy. Naipa-photograph diyan mga buddy oh. Hindi ako makuha bigla. Ayan, yan mga buddy. Yan mga buddy. Sa may intro na. Welcome, hi, hello, hi, ganito, ganyan. Ganyan pa lang tungkol mo, diyan po kayo. Sa may intro. Sa may kakawin niya na. Yan na. Edit ko na. Joke na. What's up, madam peeps? What's up? Ikaw, sa'yo tawag niyo sa mga madam people. Gusto mo na yun? Tawag na ko sa one day. Mga kaigsunan. Hi vlog, welcome to my guys. Ano? Hi vlog, welcome to my guys. Ganun ako ang Wash out, madam people. Wala siya si Juan, si Carlo. Sayaw. Big boy. Ako si Pugoy. Ma'am. Basta ka ma'am. Okay lang. Okay. Hi vlog, welcome to my guys. Mo din nga mo ang kuan na isa na yato ang program din no? Dibu ni Miss Camille Oksa. Guys, the BG Batoktoy. Isa? It's nakela kay BG Batoktoy. Ina siya, I love you daw. Ingon ni kami. Ay okay, sige mo long. Wala pa minanood mga buddy. Nga ka-wonder. Ano mabot mga ka-wonder? Wonder daddy. So, Wonder city. kung yung manood, mag-picture pa may mga buddy. Tawag is back. Wonder go. city. Picture na may buddy. Picture na may mga buddy. Okay, picture. So, ito na to. Ay, pwede ka rin.
So we're done mga buddy. We're done picture mga buddy. Hello. Wonder CG. Ano ka Wonder Man? Wonder makalagan. Shout out ya kay BG Batok Toy, uyab ni Camille, sayawan naman na karon daw. Inanda pa na kay love you, happy Valentine's Day. Advance kay di na mo makita kay basik sa DCC May na mo. Ha, bye-bye. Wash out. So ito na yung kuan mga buddy, picture mga buddy. So family picture, so kulang si Papa rito mga buddy, no. Hindi siya maklaro mga buddy. Yan. So si Manong parang tanga lang rito mga buddy. Hindi ko alam kung saan nakatingin siya. Yung camera hindi niya alam siguro. So yun. So yun mga buddy, at manulod na may mga buddy ni Manong. Nulod na may mga buddy. Nulod na may mga buddy. So kaya nag-start na mga buddy, musulod ako mga buddy at videohan ako ang Lucky Real Haul mga buddy. Kaya mo lang purpose mga buddy na video, nag-vlog ko mga buddy. So let's go. Have watched and heard grow over the years into the wonderful person that she is right now. So as a jump start, let us sumahigala without them, her life would be empty and unhappy. So let us all give them a big round of applause, always willing and ready to show that alone. So being a good celebration, it is our distinct pleasure to introduce, ladies and gentlemen, our lady of the evening, our lovely debutante, Camille. Interview para matunggan po nato sa no. So, kumusta man ka Camille? Ay, okay lang. Okay lang ba yun? So, sino ang program? Dalawa, or acknowledge your presence na po na Ginoo sa tibo ni Camille. Right now, Lord, amo So, this gentleman will also protect Camille from any harm or sadness. So, each gentleman. So, shall we start? No, ladies and gentlemen, shall we start? Alright! So, let us first call our first rose, Tito Ronnie Reyes. So mga buddy, apit na ang 8 minutes. Apit na bitaw po mga buddy. So ready na ka no? Ano mga buddy?
Yo mga badi, managsayaw mga badi. So nag-message na sila mga badi sa 18 candles mga badi. So yun, relax lang kayo mga badi, relax. Ang mic kay basig maduog ang mga music mga badi. So yun. Balik para tuyo ko eh. Ayaw ko nagwa. So mga ano yung mga badi. So mga ano yung mga badi, maglinya na yung mga badi. Mawala yung mga bata. Big boy. Ayaw siguro uyug-uyuga. Nag-vlog eh. Oh. Hey guys, welcome to my vlog. My heart today. Maglinya na yung mga badi. Okay, let's go. Dili ko an. Kuan kita mo no. Ay ko lang eh. Pero may nila. Carbonara? Carbonara. Tayo kami. Ay, ikaw mag ano? Wala magod kaya. Char lang. Char lang po. Ay, ito ni. Balik daw po. Ikaw daw yan. Hindi na ako magtrabaho sa inyo. Tayo kami. Ayaw kunot. Kaya ka nang kami. Ayaw siya ano tulak-tulakin nung kay. Ano doon ka buok? with their family and friends para may souvenir pa kayo pag uwi.
So yun lang mga buddy ang our video mga buddy. So yun na po lahat ng ating video, and I hope you enjoy the vlog and enjoy the show, and see you again, and don't forget na mag-subscribe. Yun, baka naman kayo gusto mag-subscribe, at everything you do it with love.